It's come true. Dun, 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 kaya unboxing from Shopee. Ay, Shopee. Kimstore pala. Tada! Tadan! Tadan! Bago ng plastic. Oh my God, paano nga ako? Saan ko nilalagay? Dapat sinabi mo yun. Medyo ano. Ay no, hindi mo nakikita. Ay go, saan to lalagay? Buksan mo ko. Oh my God, paano mo nalaman yun? Mindset ba? Mindset. Gaga. Mindset ba? Mindset. Yun, sa kwarto. Ang dami. Gago. Bugto nasira ko. Oo. Tapos balik mo sa sahig. Akala. Linisin mo na lang itong mga to. Focus beats. Kaya mo, diba? Kamukha mo yun, Phil. Alala ko tuloy. Breaking my heart, yeah. Walang medium, low. Medium. Ito damit? Wala! Few inches later. Kita niyo ba yan? Yuck! Galing carpet. Let's see. Madali siyang uminit. Mas madali pa ito uminit kasi sa ulo ko. Oh my God! Parang protection to dito eh. Comment below. Wow, comment below. Itsura ng buhok ko. Oh my God, di pa akong papagupit. Sa aking kapatid na si Rachel Mai, sa sponsor. Next time, TV naman.